Kami green light, guys. Oh, yellow. Oh, yellow. Oh, black. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, napapansin nyo guys na babae ako ngayon. O, diba? So, napapansin nyo guys na babae ako ngayon kasi magpi-film ako ng isang hugot lang naman. Isang hugot about sa, diba, magpakailanman na ngayon. Share ko lang, magpakailanman na ngayon yung si Tekla na baking boxingero. O, yan. So, ano guys, so, magfi-film na ako about MMK. Basta, ihuhugot ko na lang siya. Tapos, hindi naman siya related sa ano-ano. Basta, about MMK siya. And, isa lang siya ka line. And, I'm waiting mahuman na siya. Mahuman siya guys. Mahuman siya para, you know, mahuman. O then, I will post it on my YouTube channel. And don't forget to subscribe. Oh, nakita niyo na guys na meron akong boobs. And my costume is from my mother's dress. Yes. And I look so beautiful. Beautiful. I look so beautiful tonight. Alam mo na si Kwanda. You look. Yes, I do the cooking. Ano gani? Yes, I do the cooking. Sayaw. 4, 3, 2, start. Ay, da. Kumas everything. No, no, Brazil. Kasi 40 to start. Hi, everything. How are you surprised? I do the cooking. Para akong ano, guys. Putol yung buko ko. Yung ano ko. Hi, guys! Welcome back to my YouTube channel. Okay. Hi! Hindi ko i-upos din. Meron akong sotoy. Ganyan. Yeah, ang tagal pa guys. Oh, diba? Ang kamao ni Becky. Oh. Oh, Tekla? Ano ba? Lalaban ka pa, Tekla? Wag ka. Ang ganda ko. Ang ganda ko, Tekla. Wala lang akong boobs. Oh. Wag ka. Ang ganda ko yun. Oh my God. Oh. This allergies. Hi guys. Hi guys. I try my voice to not good to a guy voices. Oh yes. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay gagawa tayo ng panibagong video. So nakita niyo naman sa title ng video na to na alam niyo na. O diba? Sobrang ganda ng ano ko. Ang ganda ko guys. Hindi pantay. Yes, I do the cooking. Yes, I do the kailangan kong laman na ikaw lamang ang buhay ko. Oh, diba? So, ang tagal siya guys. Ano ko na lang siya, ifa-fast forward. Oh. If you want me to jowa me, just adi-adi may ano, ay charla. So, nag-aantay lang ako guys na matapos yung babae. Tapos, ganito lang yung buho ko kasi mukha naman akong babae, diba? Comment down below kung mukha akong babae, pero hindi. Okay lang, comment down below. Yes, as in para akong babaeng walang buhok. Aray, wala naman. 40 dos. Ikaw, ako may luto, ikaw wala. At least. Ang tagal guys, ang tagal ng ano. Ang tagal ng umiyak si Tekla kasi yung ano niya, yung ina na, ay, tapos na. Pagbabalik yan is, hi guys, everything. Yes, I do the cooking. Sorry guys, ang ano siya, ang ngit-ngit, hindi siya makaklaro. Hindi siya makikita kasi ang ganda ko. Ito nga pala yung sinuot ni Mother sa kasal ni Sir RJ, ay ni Ma'am, yung advisor ko ni Ma'am Carmel Grace Noblesa. Shout out sa iyo, Ma'am, and kay Jemel. Nag-ano ka ba dyan?
Nagsisimbol na. Yan pala si Little Mimia. Oh, yeah. Ano, Brisel? Tanas camera. Oh, Mimia. Oh, yeah, yeah. Mimia, 40 to start. Kanta, Mimia. Mimia. Oh, yeah. COVID-19 positive is The Queen Corona Chronicles. Chill, Jeanette, is number one of the Philippines that can never explain of the people that no one can be affordable for the Philippines that I don't know what to do. Your pregnancy is never zero. But I don't know what to do because I'm so beautiful in the world and all over in the galaxy. It's Oh so my yellow. God! Oh my God! Why I should born in this world that I'm so beautiful than you? Oh, Oh my you know. God! I'm so beautiful than you because I have my tattoo. And I had mine too. And I have an acne and you know. Ay, meron akong acne. It too. But I have a tattoo too. Hindi ko Oh. makikita dahil ito ay maitim. Ang ganda ko, guys. Ganda. Wala man akong acne. Mas maganda ako. Ay, mas maganda ka. Mas maganda ako. Wala man akong buhok. Maganda ako. Wala man. May buhok ako. Pero kahit wala akong makeup, mas maganda ako. Wala akong makeup. Maganda ako. Wala akong kilay. Maganda ako. Wala naman akong kilay. Maganda ako. Maganda ang kilay ko. Wala ako. Yan. Wala kang ganito. Hoy, nakikita mo? Ang laki na tutoy mo. Parang si... Ha ha ha. I'm so fair. But oh my God, I could hambog you my nails because my nails is so beautiful. His nails. Bushes. Bushes in the anus and simot-simhot o Oh, ganun. yeah. Then we run away because it's so baho. It Oh my smells God. bad, not. It smells bad, you know. It smells bad, eh. How great are you? You look so elementary school. Oh. Yeah, Oh my God, I could share you. I-share ko lang is meron ako magandang nails. Ako din. Ay, pambabae yung nails ko, guys. Pero ang kuko ko, maraming nakatagong. Bakla man ako. Nakatagong mga nilalang. Maganda yung kuko ko. Babae ka, ang pangit ng kuko mo. Mas maganda pa yung kuko ko. Alangan, may cuties kasi. Hindi ko matanda kasi lumakaw si ate. Hindi ko na naabutan. Mga na, oy, wala tanaw na. Nalingaw tang tabi-tabi. Kasuho na lang. Wala mo Jessica Sohoron. There's no Jessica So because today is Saturday, you know. And I will edit this. Oh my God, she's Guys, we have mini video but he didn't. many video, but I didn't edit my video because there's so many something that could attract local and foreign. Hi, Mimiya. Oh my God, what you There's here Mimiya. Hi. Hi, Mimiya. Okay, Mimiya. Okay, Sir Mimiya. Mimiya. Okay, Mimiya ba? Mimiya. Mimi. And this is, yes, I do the cooking. And I'm, hi everything. How are you to find out? Hi everything. At doon ay nandun si See, you do not. Hi, you do not. Yeah, you do not. Oh, manatapos. Oh, yan, see, you do not. I miss everything. Na beautiful everything. I am beautiful than you miss everything because I'm something to find out that I have something to find out that I'm beautiful than you. Oh my Yes, God. I'm so much beautiful than you because I have my. Oh my God. Yes, guys. So, I'm so tired for waiting the MPK or magpakailanman. Oh my God. Oh my God. Oh my God. My God, these allergies. Oh, go. Yes, I do the cooking. My God, these allergies. Oh my God, my boobs is going out. Mama. Who could walk track and local forensics just like your mother? Oh my God, oh my God, guys, I'm so very. Gwapo na ko masama.
Magwapa lagi ko gusto kong tapan ni JL. Yes, I do the cooking. Welcome to my bye. Here's something to find out. Oh my god, I'm so very crying and so very overwhelming because the TV of ours is there, so GMA kapuso mo. Kapuso mo sa kaso. Guys, it's disgusting. Bakay ka na caught these allergies. Drink your water, bitch. I have matured Facebook. I have. Oh my god, yes, I do the After cooking. Oo. Kasi kung balik nung may pakailan man, delete ka film. Yes. Yes. Sino ako sorry mamo? Awa sa awa. Yes, I do. Hi guys, I look so beautiful in here because the TV is overwhelming with my eyes. Oh my god. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hi Leticia. I hope that you notice me. Hi Leticia, your intro is here. Welcome back to my YouTube channel. Hi guys, for today's video. Sabi niyo, Dok, marupok ng buto ni Mama. Ako na nagana to Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Oh my god, big! So, siya kami fun, guys. Ring light. Oh, lamig kami green light, guys. Oh, violet. Oh, yellow. Oh, black. Magpakailanman hindi magbabago. Dear Charong, bata pa lamang ako, 1 taong gulang pa lamang ako, ay sinusubaybayan ko na ang MMK at MPK. MMK, maala mo pa kaya? Sorry, hindi ko na siya naalala nung nawala siya. Bakit parang sa'kin lamang may galit? At MPK, magpakailanman hindi magbabago. Talagang hindi na magbabago ang pagtingin ko sa iyo. Kimi ni ko ni watashi wa kimite ikoni no ni ha? Ay, boobs. Ang love, murara na siya MMK. Ipahilak na gani ka. Wala pa dyan ka, kabalo. Unsay title ninyong duha? Oh, mana. Thank you. Ang title ng pamagat na to, comment down below. That's all for this video, and I hope you like this video. Don't forget to subscribe, share, like, and subscribe. Oy, ayaw kalimti mag-subscribe. Please po. Subscribe yung taon mo. Uy, subscribe yung taon mo. Subscribe mo, diba mo? Di ba manood ako? Di ba masubscribe? Oh, ayan siya guys. Don't forget to subscribe and like and share this video para masaya po tayong lahat. And it's JL sayings, no hate, just love. No hate.
No hate! Love lang. So gigutom ko guys kay midnight sun na. Hay, kita naman midnight sun guys. Pag nakita mo midnight sun, alam mo sa batan. Bahala mo guys, basta kay ako malingaw lang muna ako. Oh. Mura na siya guys, ang ako lang ba is malingaw lang muna ako ba. Wala man ko nagkuhan jud. Tinang ako man no nag-vlog ko guys. Ang ako naman is dili lang sa paglingaw. Malingaw lang ko tapos gusto lang nako i-post ako mga video kay para niabot in the future nga. Dako na ko magkatawa ko sa mga video o pwede na ko ma-search ana siya. Tingnan na ko na siya mga sa mga incoming. Okay, syempre. Sponsor na sponsor. Ay na dili. Ako buang dili guys nga nagtabi-tabi sa cellphone magtawan tas pang mati siya. Nag-COVID na ko. Don't you worry pa. Para kini sa mga frontliners na to. Hi sa mga frontliners, shout out ako. I'm proud to be you. I'm proud all of you to mga frontliners dyan. This video is for you. Yes, wala ko siya kabati ba sa frontliner? At least malingaw lang ito. Sa mga frontliners dyan, hi sa inyo mga frontliners. It's me, Etz JL. If you want to be a good vibes or be funny and you have very laughing, just search me on YouTube, o ano pa dyan. Search lang ninyo, Etz JL. E-T-Z-J-L. Etz JL. Gutom na ko guys sa babay. Kay baas na kaayong na guys. Kapoy nag-edit, kapoy na dugay kay masave. Din mag-upload pa tapila pa pug ka oras kay natulog na ko. Bye-bye, good night everything. Good morning, good afternoon, good day. Dear Charo, humana.